So, kabay pa, no, padayon daw po nila po suporta sa Philippine National Police. After sa election, madamo pa man kita aktibidades, no. So, please, amo lang na Japon, suportahan na Japon nato ng sino man ang bagong presidente ang Nopoman. Kumbo Carla, So, babada naman to na. daw sagad na si Durasco Maglunggo, no? Ang magigani abang mada, no? Isa naman siya katuig sa sobra diri sa Negros Occidental nga nagasulti bilang isa ka spokesperson na pamada isuwang siya na iniaang sa PIO gid, no? So mayo gid pamada na practice na gid ang iya sining Ilonggo pamada. Okay, sige. So, Yes. tiyan mo na. Kadami lang man sa bago lang natapos ng eleksyon sa kabugusan sa probinsya sa Negros Occidental kay wagi man sa mga election related incidents nga nagaluntad. Amo lang nagaling medyo masalimuot lang sa pamatyagan sang iban nga mga nagkalapirdi nga daw hindi mabato ng kapirdihan. Ilabi naging ko nagapati nga daw may aras ang pagdinayay nga nagluntad. Yes. Magigani abang mada, no? So, muti nga pamada ng resulta, suportahan na lang ginato ng mga nagkalalaog, kagapay pa mga nagkalalaog pamadan, magaserbisyo sa insakto. Pamada na may nang report nagikan sa patrol, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of call number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Salamat kid, Bumbo Carla May Defensor. 5 minutos na nabilin kamaganangan kita sa tag ng alas 12. At rin sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. O ingagawa nyo na amatabata nyo na panghimos ng mga ginpangsabit ninyo ng mga campaign materials. O, sa aton nga mga nagpadalagan, o balik din nyo ang mga ginpang sabit ninyo nga mga rabot-rabot. Subong na rabot-rabot ng itsura niya. O nagkala gisi-gisi na magaling itsura sila pero mas mayo nga mapanghukas na. No, para nga tinlo naman liwat balik ang panghigaron, panghigadalan, mga puste, may mga kahoy, mga kudal, wanon tanan niya, no? Kay parang makasiling kita nga nagbalik na kita sa normal. Nga natapos ng eleksyon. Ambot ko ng COVID-19 kung kabay pa nga sa pagtapos ng eleksyon, magadungan man tapos ang COVID-19. Kay hinali nga basi magmatuod ang ginpayag sang Ukta Research, kagang ginpayag sang DOH, basi magsaka naman liwat ang kaso. Sige lang magsaka ang kaso, wala kaso. Importante, buhi patagyapon. Importante na bakunahan. 4 minutos na nabiling ka mga nakat kita sa tag ng alas 12. Banwa magabalik kita pagkaligad gilamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Bumbo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bumbo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Pabalik na mga kabiyanan sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Sa sining bago lang natapos ng eleksyon, may mga LGU, may mga kabanuanan kag kasyudaran nga ang nagapadalagan subong may ara nga mag-asawa, mayor, asawa, vice mayor, kung ang mayor bana, ang vice mayor asawa, may ara man nga amay ang amay, mayor bata, vice mayor, may ara man nga magulutod. O daw amo na ang sistema ng mga panggobyerno subong. Ti kabay pa nga mangin maayo lang ang pagpalakat sa siniya nga mga sa mga leaders sa tagsa ka mga LGU. No kay makasiling kita abi nga daw kabudlay kun mayor bana ang vice mayor asawa kay basi bala karon kung daw hindi ta malikawan ang mga panguna-una nga diba si isa lang blang katuhog, no? Bisan sa mga opisina gani, ang employer hindi na magpasugot nga ang empleyado niya mag-asawa. Nga halimbawa, bisan mga empleyado niya, abi mag-inasawahay ang dira man mismo sa iya ginaobran nga isa lang, ay ginasiperate gitna. Pero sa aton niya nga panggobyerno, tiway man abi demokrasya man kita, way man niya sang prohibition sina dira, ti may ara nagakatabo nga maglutod, amo ang nagapamuno, may ara nga congressman, mayor, vice mayor, may ara governor, vice governor. Hindi sa pungsod Pilipinas sa muna nagkakatabo. Sa iban nga mga kapungsuran daw wala yasang kaangay sini, no? Iban nga mga kapungsuran nga daw kaangay bala nga daw ang isa ka lugar daw ginapalakat na lang sa isa ka pamilya. Sige, 2 minutos na kaligat stag ng alas 12 ang Bombo News Center. No, basi dugay-dugay magasulod na nga Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Maga-interview kita sa mga opisyal nga mga pinamilya man lang nga amo karon ang nangin opisyal sa isa ka banwa or isa ka syudad. Tanaw nato abi kag may na nga makapahayag sila sa ilang commitment sa mga katawhan nga sila nga pagpalakat na mangin transparent ini nga wala sa mga pagkinon sa buhanay nga magkalanabo apisar pa nga isa lang ka pamilya nagpalakat sa banwa. Kay siyempre hindi gina malikawan ang mga malisya nga mapinsaran sa mga pumuluyo kung kaangay sini ang mga leader sa isa ka lugar. This time, yan ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Stand by.
Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ikalabing-isa sa buwan ng Mayo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang Estados Unidos handa raw makipagtulungan sa magiging bagong gobyerno ng Pilipinas. Mayor-elect naman dun sa Albay, ipinoklama kahit patay na. Umano'y massive cheating sa lalawigan ng Pangasinan, pinaiimbestigahan na. Ang mga investors naman nais malaman ang plano ni Marcos sa unang 100 days niya sa pamumuno sa bansa. At sa ating balita sa iba, yung dagat, UN Security Council magsasagawa ng pagpupulong kaugnay ng humanitarian situation sa bansang Ukraine. Bago sa detalye, kami ang inyong magiging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Tiniyak ng Estados Unidos na makikipagtulungan ito sa susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas sa usapin na may kaugnayan sa karapatang pantao at mga prioridad dito sa rehiyon. Sinabi ni US State Department spokesman Ned Price na kapag ang susunod na Pangulo ay opisyal nang naiproklama, ang US ay magsisikap na palakasin ang nagtatagal ng alyansa sa pagitan ng Estados Unidos at ng Pilipinas. Minomonitor nila ang resulta ng halalan at handa raw sila na i-renew ang special partnership at pakikipagtulungan sa susunod na administrasyon. Nang tanungin kung ang US ay may anumang alalahanin kay former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na posibleng maging susunod na Pangulo, sumagot naman si Price na ang masasabi lang daw niya mula sa teknikal na pananaw ay naiintindihan nila ang casting at yung counting of votes na isinasagawa alinsunod sa mga international na pamantayan at gayon din yung walang mga issue o insidente na nakapaloob dito batay sa hindi opisyal na partial o yung partial and unofficial result na natanggap ng chargeback election watchdog na Parish Pastoral Council for Responsible Voting at yung mga otorisadong media outlet kasama ng Bombo Radio Philippines sapagkat ang Bombo Radio ay binigyan ng accreditation ng Commission on Election para i-cover at kumuha ng data kaugnay pa rin ng isinasagawang bilangan sa halalan at sa pamamagitan na rin ng Commission on Elections Transparency Server ay nananatili na lamang ng malaking agwat ng kandidatong si Marcos Jr. At nangunguna nga ito sa presidential race na may landslide margin sa kanyang pinakamalapit na challenger na si Vice President Leni Robredo at walang iba pang mga kandidato ang nakakalapit sa kanilang nakuhang boto. Samantala mga kabombo, yung bilangan, yung mga update ho dyan sa Commission on Elections at iba pang tinutugay gaya ng poll body kaugnay ho ng kanilang nananatiling monitoring dito sa dinaos na halalan sa ating bansa. Alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo Gerald Ulep. Yes, Bombo Dennis, nag-resume nga kanina itong bilangan ng National Board of Canvassers dito pa rin sa Forum Building or Forum Tent sa Philippine International Convention Center at kagabi ay itinigil itong pagbibilang ng mga boto para sa mga senador at yung mga party list. Alas 10 kaninang umaga nang muling simulan ang canvassing. As of May 10, Bombo Dennis ay na-canvass na or nabilang na itong mga certificates of canvass mula sa Abra, dito sa Kalinga, Apayao, maging sa Mountain Province at Benguet, Ifugao at Malabon City. So tuloy-tuloy pa yung pagdating ngayon nitong mga ballot boxes na naglalaman ng mga certificate of canvass na siya namang bibilangin manually ng mga Board of Canvassers dito pa rin sa Philippine International Convention Center na nagsisilbing Commission on Elections Command Center. So sinabi ng COMELEC kahapon na posibleng matapos ngayong linggo yung bilangan at maipoproclaim nila kaagad itong tinatawag pa rin mga senator. Hindi natin alam kung anong sistema ngayon, Bombo Dennis, dahil yun nga, automated elections at nag-upgrade itong Commission on Elections ng kanilang mga kagamitan dito sa vote counting machines at 5G na rin yung gamit natin.
na internet. Kaya naman mabilis yung transmission ng mga data or itong resulta ng halalan na sa ngayon ay nasa 98.30% na ng total votes, Bombo Dennis. At ngayong araw asahan pa yung pagdating ng iba pang mga certificate of canvass sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas para na rin sa isinasagawang canvassing pa rin dito sa Forum Tent sa PICC sa Makati o sa Pasay City, Bombo Dennis. Okay. Nabalitaan namin, Bombo Gerald, na may iba palang media na nagtangkari na makapasok at maka-access dyan sa punong tanggapan ng Commission on Elections. Pero nung hinanapan ng accreditation, wala. So hindi pala sila pinayagan. Ganun pala kahigpit dyan, Bombo Gerald. Tayo sa Bombo Radio, at least tayo secured tayo. Magbalik-balik man dyan, labas-pasok man dyan, dahil tayo accredited tayo, Bombo Gerald. Tama ba? Tama yan na, Bombo Dennis. Mayroon din akong nakita na 2 or 3 foreign media, Bombo Dennis, na talagang accredited ito dito sa PICC sa Forum Building. Hindi kasi basta-basta makakapasok dito, Bombo Dennis, dahil mayroong color-coded na mga IDs na para lamang dito sa COMELEC. Kapag walang ID na ganyan, Bombo Dennis, gaya ng Bombo Radio na mayroon itong naturang ID ay napapapasok. Yung mga wala talaga doon pa lamang sa entrance sa Bombo Dennis sa my gate ay hindi na talaga papapasukin itong mga nagtatangkang pumasok dyan at mahigpit yung seguridad. Yung entrance, Bombo Dennis, hindi ka pwedeng mag-exit dyan. Mayroong entrance, drop-off lang actually yung mga media dito, Bombo Dennis, tapos aalis na rin. At yung mga nakapark lang na mga sasakyan ito ay dito yung mga sasakyan ng mga opisyal ng COMELEC, maging yung mga observers, dahil marami ring mga observers ng iba't ibang partido na nandito ngayon na kasama dito pa rin sa canvassing na isinasagawa dito pa rin sa Forum Tent dito sa PICC, Bombo Dennis. Okay, pasilip naman siguro, Bombo Gerald, kung anong figure yung kasi kahit nababanggit natin sa mga nakalipas nating program, interesado pa rin yung ating mga taga-subaybay doon sa figures na inilalabas dyan sa poll body, lalo't kinukumpara din ito doon sa transparency server na may access din naman tayo doon, Bombo Gerald. May figures ka na ba dyan ng mga latest na figure yung na-transmit ng mga election returns at iba pa, Bombo Gerald? Meron naman, Bombo Dennis, at piniprepare kanina ni Bombo April yan, at mamaya ay titignan natin dahil mayroon na yung mga party list groups na nakakuha ng 2% dito sa total votes. Well, yan yung requirement kasi, Bombo Dennis, para doon sa mga party list para makapasok, magkaroon ng upuan sa House of Representatives. Kailangan nilang maabot yung 2% na total na votes para makakuha ng upuan doon sa House of Representatives. So maya-maya, Bombo Dennis, ay ibibigay natin na yung data niyan, maging yung data dito sa mga na-canvas, dahil ilang lugar pa lang ito, Bombo Dennis, wala pa sa 10, at yan ay kakaunti pa lamang dahil sa mga probinsya ito ng Kalinga, Abra, maging sa Apayao, Mountain Province, Benguet, Ifugao, saka sa Balabon City. Yung iba wala pa dito, Bombo Dennis. Yan yung tsatsagain ng mga Board of Canvassers na bibilangin hanggang mayroong dumarating. Kapag wala, doon sila nagsususpinde ng pagbibilang, Bombo Dennis. Okay, so may schedule ba ng press conference yung mga opisyal ng komisyon ngayong araw na ito, Bombo Gerald? Hintayin natin, Bombo Dennis, dahil wala pang paabiso itong Commission on Elections. Pero kahit anong oras kasi, Bombo Dennis, pag inabisuhan yung media dito ay magkakaroon ng press conference. So far, wala pa namang ipapa-press con itong Commission on Elections. Kaya sa ngayon ay standby muna tayo dito. At yung mga media naman ay nandito lamang para magbantay rin dito sa pagpapatuloy ng canvassing para sa mga senador at party list group, Bombo Dennis. Okay, baka ready na yung ating figures na
inihanda dyan at ipapakita din natin maya-maya bilang kahilingan ng ating mga taga-subaybay Bombo Gerald. Sige, babalikan siguro kita kung naka-ready na yung mga figures para maipakita natin sa ating mga taga-subaybay. Maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa PICC, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ito muna mga kabombo, sa oras na 10 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali, yung mayor-elect dun sa isang lugar sa Albay, iprinoklama kahit patay na. Ako, paano kaya nangyari ito? Alamin ho natin ang kabuuan ng kwentong yan sa balita ng Bombo Radio Legazpi. Kakaibang proklamasyon ang isinagawa sa bayan ng Huveliar, lalawigan ng Albay dahil ang kanilang iprinoklamang alkalde pumanaw bago pa man ang May 9, 2022 elections. Iprenoklama ng Municipal Board of Canvassers si Boy Arcangel bilang mayor-elect kahit patang 2021 pa ito pumanaw. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Comelec Huveliar Election Officer Mario Hernandez, hindi naman tinanggal sa balota si Arcangel habang wala rin itong katunggali sa naturang posisyon. Kahit pa namatay na ito, nakakuha pa rin ang botong 6,905 mula sa mga constituents. Tumakbong independent candidate si Arcangel kaya't hindi rin naging posible ang substitution sa kaso nito noon. Samantala, ipinauubayan na lamang ni Hernandez sa Department of Interior and Local Government to DILG ang kaukulang isa sa gawang hakbang para sa naiwang posisyon ni Arcangel. Yung sulong kandidato namatay, tapos niya walang kapalit. Ngayon lang po nangyari dito dito sa Region 5. Wala po akong nalalaman. Mula Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News, Bombo Rofalozada nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Oras natin, 12 minuto na. Makalipas ang alas 12 ng tanghali, abangan pa ho ang iba pang mga update kaugnay doon sa mga kakaibang kwento ng nakalipas na eleksyon sa iba pang lugar ng ating bansa. Makalipas ang paalala. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa mga nakamiss kay Pangulong Rodrigo Duterte, ay muli hong haharap sa taong bayan mamaya para sa kanyang public address. Baka ho may ibang mga mensahe pa kaugnay ho ng nalalapit na pagtatapos ng kanyang termino. Narito ang iba pang mga update dyan sa Palasyo Malacanang sa report ni Bombo Raymond Tinasa.